Guys, napaka-colorful ng ating meal today. Purple rice. Cucumber na kimchi. Mabilisan ko lang ginawa yan. Tapos ito lato. Hinugasan ko ng 100 million times. Tapos may kamatis, sibuyas, may suka. Tapos dulong na torta. Ano ba? May crispy ba? Crispy ba? Dapat crispy, oo. Hindi ba crispy? Ito crispy, oh. Sige, kainin mo. Ito, friends, mauna na akong kumain. Okay? Thank you. Hot. Sarap? Ito guys, nilagyan ko lang siya ng suka. Depende sa kung anong asim na gusto nyo. Tapos, chili garlic oil. May sesame oil na konti para may lasang sesame. Merong sesame seeds na puti at saka itim. Tapos, konting sugar. Depende lang kung anong taste nyo. Ito naman, suka lang yung kamatis, sibuyas. Konting asin. Ito naman, itlog. Paminta. Magic sarap. Sibuyas. Garlic powder. Konting asin lang kasi ang magic sarap, may alat na yon. Tapos, nilagyan ko ng tapioca flour or cassava flour para na mayroon siyang lutong. Kain tayo, guys! Kaya lang ihimay pa to. Guys, pakinggan nyo, ha? Lutong. Ang lutong. Good morning, guys! Good morning, world! Ayun si Louie Boy, oh, nasa tricycle. Ipapa-car wash namin yung sasakyan dahil kasi tapos na kaming namili ng mga paso at mga tanim. Pwede nang linisin ang sasakyan kasi ang daming mga ipa, may mga buhangin, lupa. Tapos, kakain na lang daw kami sa McDo para hindi na kami magluto. Brunch na, may kanin. So, nakamotor siya para iiwan namin to sa car wash. Tapos, sasakay kami sa tricycle papuntang McDo. Tamang-tama yan. Tapos na kaming magkwento-kwentuhan doon, kumain. Pagbalik namin, dadaanan yung sasakyan. Ako ulit magdadrive ng sasakyan. Tapos siya, tricycle. Kaya mabuti rin na may tricycle kami. Diba? Pwede rin kami sumakay ng tricycle doon. Babantay ka. Meron naman marami. Kamusta kayo, guys? Hindi kami naglakad ngayon. Anong muna kami? Nahiga kami ng muni-muni. Tapos ang garden, wala namang gagawin sa garden. Mamaya pa ako magdidilig. Nagdilig na ako kahapon, mamaya ulit. Ito lang buhay namin, guys. Sige guys, mamaya ulit. So bukas na dito guys ang dating ginagawa, oh. Yan, semento na. Doon naman sa kabila, doon sa likod ko bale. Doon naman ang ginagawa, doon naman ang sarado. Sikip ng daan guys, no? Ayan si Louie Boy. Nasa kanto lang yung car wash namin pinupuntahan.
okay siya yung car wash na yun. Yung harap mismo ng gate, may car wash din doon. Pero one time nagpagawa kami doon. Kasi maraming pila dito sa dati namin pinupuntahan. Hindi masyadong maganda yung pagkalinis. Ito na guys sa left side sa kanto. Hopefully walang pila. Ayun guys ang car wash. Wala pang may motor at coaching ginagawa. Kinakausap ni Louie Boy. Paano daw ga? Ano, papark ko na. Ikaw na lang mag-park. Ayun na guys, naka-park na siya. Hindi pa kasi pwedeng pumasok. Mayroon pang ginagawa. Teka, dito muna tayo. Nakinig ka. Hi guys, nandito na tayo sa McDo. Mag-share muna lang tayo ng balita dahil kasi minsan sa McDo may music. Langga, makinig ka, nag-text ang mga bata. Okay. Kasi ang mga bata and Portia, yung kapatid ni Percy are supposed to meet up. Kakain sila sa labas. Tapos may konti kami padala kay Portia. Bablog. I texted ate, told her we need to be ready for evacuation, especially the pets. We will reschedule for a few days from now, early next week. Tuesday maybe. How are you? Fire is very bad still. The Palisades fire is expanding north more than 23,000 acres. And the Eaton fire is to the east of us in Pasadena, major destruction. Luckily, the fires very near us are out, but the whole city is in orange red flag zone for air quality and traffic and curfew. Please pray. Oh my God. Praying pa. Salamat guys sa mga nagdadasal para sa California. Let's continue to pray for them. Sama nyo na rin ang mga anak namin at pwede silang mag-evacuate. Pakisama nyo On na rin. alert. Oo, pakisama nyo na rin yung dalawang anak namin sa sa prayers nyo. Maraming salamat guys. Thank you. In case of emergency, nandun naman si Portia. Nandun din yung kapatid ko at ang nanay at tatay ko. At of course, ang Diyos nasa kanila. Thank you, Lord. God is always with us. Amen. Thank you, Lord. Amen. Kain na tayo. Kain na. Okay. Cheers. Cheers. Eto guys, uwi na tayo. Nakakain na tayo. Malinis na si Barako. Thank you Lord. Kasi ang dumi. Pinakarumi na yata. Dahil kasi sa mga tanim at mga lupa at ipa na ating isinakay. Bako. Ito. Ito dati ginagawa itong kalsadang to guys, 'di ba? Dahil sa drainage. Ngayon, tapos na sila dito, doon naman sila. Ayun, nakikita nyo.
Nasa harap talaga sila ng gate. Kaya hindi ka makakadaan doon. Dito na tayo guys sa loob. Nasaan na si Louie Boy? Nasa likod ko. Yan na si Louie Boy guys. Ang ganda din na meron kaming tricycle. Tricycle kung sa Bisaya, tricycle kung sa Tagalog. Meron kaming tricycle. Ay, ang ganda nyo, no? Parang jeep na maliit, oh. Ang ganda, oh. Kasi nakakatulong, kagaya niya, nakapunta kami sa ibang pupuntahan habang kina-car wash yung sasakyan. Tsaka ang mabuti, marunong siyang mag-drive. Kasi kung hindi siya marunong, eh hindi rin kami makakabili ng tricycle. Wow, very clear si Mount Arayat, ay kitang-kita. Guys, so for sale or for rent. Thank you Lord, nandito na tayo. Ito guys yung update ng nung text ni Chris. So sabi ko, praying for your safety guys, stay home, bad air quality. Sabi ni Chris, yes ma'am, it's super bad. I wear a mask every time I walk Goma. Goma is yung dog ni Lilia. Other than that, just staying inside, windows closed. Sabi ko, tell JR also to use mask kung kung pag nilalakad yung mga aso. Sabi, tinatanong ko kung nakabalik na si Lilia from New York. Sabi niya, yes. And Lilia, yes pala, to telling JR to use mask. Lilia flies in tonight from New York. I have to drive to LAX around 11:30. Please pray because freeways are crazy and blocked right now because many evacuations pretty hard to drive. Oh, God bless them all, dear Lord Jesus, please. Thank you guys sa pag-pray sa mga bata at saka mga nag-message, kinakamusta kung affected ba sila. Well, they're not directly affected kasi yung sunog na malapit sa kanila na okay na, pero yung air quality, LA area at saka yung mga taong nag-evacuate, napupuno ang mga freeway, mabagal ang freeway, maraming naapektuhan, kaya ipag-pray natin sila guys ha. Maraming salamat sa inyo, we love you all, bye bye.